Kita. Yes. Tanda kami sa ilog. Kita. Ilog. Ilog, ilog, ilog. Ni, nalipata ba yung sabon? Yan, dito ako sa aming taniman. Ayan. Dito ako. Kami. Ayan siya. Oh. Holy. Ayan. Ayan. Ay, namatay. Yung tinanim kong ganyan. Oh. Bali yan. Tinanim ko yan. O, tignan natin yung tanim ko na ano. Kasi mga tao dito pinag-anuhan nila. Yan. Yan, tingnan natin yung tanim ko. Ayan, tinaniman ulit ng aking kapatid kasi mga tao kasi pasaway dito. Hala, nakalimutan ko yung shampoo. Paliliguan ka sana sila. Kaya lang nakakatakot. Baka maano. Ayan, tinaniman ulit ng aking kapatid ng ganyan. Saka ang tawag sa amin dito, sakati. Ayan, kasi mga tao dito kapag kahit hindi nila lupain, nilalagyan nila ng kanilang mga baka, mga kambing, di man lang nahiyan. Ayan. Kaya tinaniman ulit niya ng ganyan. Tapos dito, ito hindi na namin yan. Ano, ibang property ulit. Ibang nagmamay-ari ulit nito. Ay! Hala! Ay! Kata! Ayan. Tinanggal pa nila yung ganyan. Ay, ako. Ang pasaway talaga. Ito yung tanim kong sitaw. Ayan. Yung tanim kong sitaw ito. Ito, kawayan ay namatay. Yung tanim ko. Tanim naman ulit natin ng ano. Yung dyan iba. Ito yung tanim kong sitaw. Malalaki na siya. Sila. Tapos yung taro or gabi. Andun na oh. Yun. Ayan. Ito oh. Maganda na sila. Ay kunti lang. Hindi tumubo dito. Walang tumubo. Or baka may tumubo. Baka natanggal. Hindi natin alam. Ayan. Ay nako. Natanggal na. Ayan. Bakit ayan. Yung tanim kong ganito ayan oh. Yung tanim kong mahogani. Mga melina, ayan. Sama. Uy, mayroon tanim akong doon na anong tawag dyan? Kata! Tingnan natin yung tanim ko na ito. Uy, marami. Kailangan nang linisin mga ito. Kailangan tanggalin. Ang gabi, hindi na lumalaki. Ayan, oh. Ayan. Mga 3 years from now, mga ito pwede nang putulin yung mga
Sanga-sanga, tapos pwedeng panggatong. Ayan. Hal nako. Nakalimutan ko yung shampoo. Linisan natin dito para tamnan ulit natin ng sitaw. Ayan guys, lagay natin dito yung camera. Linisan natin. Kata. Anak. Tanggalin muna natin. Baka may ahas na eh. Kaya. Dati nung naglinis ako dyan, may ahas. Buti na lang di ko siya nahawakan. Pero malapit-lapit na. Ayan guys. Pwede mo itan lang ulit. Itong banda, itong boundary, sa pinsan din namin. Kasi, yung lupain na ito guys, sa lolo namin to. Siyempre yung tatay namin. Yan, meron din sa kanya. Hinatin nila. Yung 4 silang magkakapatid. Hati. Ganun talaga. Yung nag-iisa kang anak. So, sa'yo lahat. Meron. Oo. 4 kayo. Share. Equal share. Diba? Walang mas hihigit isa. Kasi pare-pare yung anak. Mapababae man. Wala natin. Magandang mag-anuhan kasi malamok yung lupa. Kasi naulanan. Pag namunga na, o pwede nang ibanta. Diba? Yan. Medyo malinis-linis na. Maano natin ang dapat. Okay. Magandang linisan kasi para hindi mamahayan ng ahas. Tapos yan. Oh. Sitaw na ganito. Ayan. Magtanim ka din? Ah, Rambaw? Ay, Roxy. Ay, ang Roxy. Ang yung sitaw. Oh, pinupunasan na lang yung pawis ko si Roxy. Ayan.
Ay, natumba guys yung camera. Ayan, ito. Us. Ay, Roxy. Ay. Ayan yan. Kataros. Dapat. Ayan. Meron pa. Ay, oo. Ang pagdanang tanggalin. Guys. Ayan. Kailangan lagyan ng cover na. Ayan. Ito. Ito. Ewan ko kung pwede pa ito. Ay, iba. Itim uli. Itim naman. Ayan. Tatlong itim. Halga. Tatlong itim. Tatlong. Tatlo. Seed. Ano na lang natin lahat. Para marami. Para para dito pwede pa pintam na. Ay, hindi na ata kasya.
Tapos na guys. Ayan guys, tapos na ako magtanim. Ito puro sitaw ko lahat. Tanggalin natin to para malinis. May tanim. Ito maano, nakakatakot na lang kasi baka may ahas dyan. Kaya tanggalin na lang natin. Para yung tarot lang ko. Yan na lang natin lang. Baka may ahas yun. Kala ko ahas. Natakot. Rambo! Rambo! Oxy! Now, angkal. Woy, huwag pa'y baka nadaulag na.
pinagpawisan na. Oh, tignan yung mga aso. Oh. Yan. Ayan. Oh, gardening. Tin. Padigos. Si aso. Ayan siya guys. Yan. This side, doon ako nagtanim. Ito. Ayan. Kailangan lagyan mo ng attach. Para hindi nila ano. Dito. Ayan, daanan ng tao yan. Ayan. Punta na tayo doon. Sa ilog. Ito. Oh, yan yung mga bunga nila. Ayan, ang dami. Kikiat dato niya mang bekik. Mula sa dahil di dato lang kultarok nun ni kuwa. Ni manang kimbula idi dato. Pagparas te bonggoong, paras te bonggoong. Wala na gadoon. Senang sarnaga mo bedya yung ata.